Ayan. Na-wash ko na siya. So, gaganon-ganon mo lang sa paper towel o sa tissue kahit na. Pero mas maganda sa towel para na-absorb niya. Ayan guys, I'm gonna try using the mirror now. Ayan, buhay siya. Pagpatay, ganyan. Patay natin. Patay. Yan. And then, kapag naka-on, ayan siya. O, diba? Ang liwanag. Siyempre, yan ang mga kamake-upan. Ayan. Let's try this. Hello, guys. Welcome back. So, now, makeup na ano lang. Simple lang for tonight. Bilang gabi na. So, try natin to. I have this one from MAC again. Ito ay powder plus foundation na. So, hindi ako magpa-foundation today. So, parang ito na talaga siya. Tingnan natin kung mako-cover niya. Actually, hindi ako nag-primer. Dapat nagpa-primer. Pero since mamaya naman mag-uugas na rin. O, maghihilams na din ako agad. So, no need na. Concealer. But ito lang siguro ang gagamitin ko. Konting concealer highlighter. Ganun. Kitang-kita mo lahat dito, ang mga imperfections. Meron na. Usually, alam mo naman tayo mga babae, di ba? Lagi na lang may imperfections. Ganon. Then ngayon, syempre tayo ay magkikilay. Mga tao ay iba-ibang klase ang pagkikilay. You know, hindi pare-pareho. Ginagamit ko actually itong ganito lang na pencil. Paubos na. Para malinyahan ko muna siya. Ganun. Kapag naman pantay na pantay ang kilay mo, parang hindi naman normal na tao. Usually naman talaga ang kilay ay hindi pantay. So, huwag mag-alala kung hindi pantay konti. Huwag lang yung andito yung isa, andito yung isa. Huwag naman gano'n. Diba? Ayan. Pag nakaporma ng ganyan, diba? So, suklayin mo na yan. Ayan, bilang ang kulang naman, ito, naglalagay ako nito. Ito ay from NYX to na mascara, tinted brow mascara. Para yung buhok niya medyo parang sinusuklay para magiging parang itsurang normal. Ay, normal. Abnormal lang. Hindi, parang natural ba? Yung strand ng yung strand, yan yung ganyan. May pa ganyang effect. Ayun Ayan, ganyan. Para yung strand niya parang buhaghag type. Alam mo na, yung mga diba ganyan, sinusuklay-suklay, nilalagyan ng tint. Then, naglalagay ako nito, konti lang. Itong aking pang bronzer. Konti lang dito. Kung gusto niyo ng parang talagang malinis na malinis siya, pwede niyo naman siyang lagyan din ito ng highlighter na ganyan. Para talagang naha-highlights yung kilay mo, ganun. Arte, no? Next. Ito na.
maglalagay tayo ng mascara. Konti lang. Then, hindi na kailangan ng fake eyelashes. Bilang sa bahay lang naman. Ang aking mascara ay Volumizing. From Revlon. Gusto ko rin to kasi talagang nakagbibigay siya talaga ng bonggang volume sa iyong pilik mata. Ayan. Habang nag-wait tayo niyan, meron akong actually binili, which is ngayon ko palang gagamitin, guys. Ito ay highlighter and at the same time, pwede mo rin siyang gawing, lagay mo rin sa eyeshadow, pwede rin sa cheeks. Ito, from NARS. Orgasm the Multiple. Yun lang. Highlighter. Yan. Ito. Gamitin natin. Tingnan natin ang magiging effect niya. Ganyan ba yan? I think so. Ay, bongga. Kaya pala lagi itong ano. Ayun o. Nga naman. Kunting ano lang, mayroon ng ano o. Tsaka ang ano niya, nipis, hindi siya makapal sa face. Maano lang siya talaga o. Ha? Oh, pwede rin daw to sa lip dito. Nag-highlight siya. Nilagyan mo dito. Parang mag-highlight to. Pag siguro sa gabi. Dito sa liwanag. Parang gano'n. Anyway, maganda siya sa cheek. Gusto ko siya sa cheek. Kasi ito na yung parang pinaka-blusher mo. Diba? Ganda, no? Yan lang. Kung gusto mo, lagay mo yun. Babaw ng mata mo, ganun. Konti. Para may konti ka ng eyeshadow. Which is, yun mo kailangan sa bahay lang. Pero, ganda rin sa picture, di ba? Ayan. Everyday look lang. Fresh ang dating. Like it. Bumili ako ng mga products sa NARS na alam mo na papasko ko sa sarili ko. Ganon. Ayan. Di ba? Ayun guys. Di ba? Okay na yan. Ganyan lang. Everyday na itsura ko pag umaalis. Actually, hindi nga ako nag-lipstick eh. Kahit pag nagti-tiktok ako, hindi ako nag-lipstick. So, hindi ko lang kung mag-lipstick ako today. Pwede naman. Sige, mag-lipstick tayo today. Bilang, andito na rin lang naman tayo. So, lagay tayo ng lip line. Ano bang lipstick ang magamit? Meron ako ditong Vice Ganda. Okay, Vice Ganda na lipstick. Ito ay yung Hayabayabayu. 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 Ang hirap na ba po yung natin. Ay, hindi. Ito yung purple. Ito ba yung purple? Ay, hindi. Hindi. Just kaloka. Ay, wala yung isa eh. Ito na nga lang ha. Sige na nga ito. Ay, purple nga ba ito? Ayan. Ayan guys. Siyempre, meron din ako dito na ating translucent na finishing crystal, translucent crystal light reflecting setting powder. Ayan. Ito siya.
Ayan guys, tapos na ako. Hindi ako naglalagay ng eyeshadow kapag nasa bahay lang. Usually, mga pinkish-pinkish katulad yung sinabi ko sa inyo. Yung nilagay ko sa cheek, yun na rin ang nilagay ko sa mata ko. Which is hindi mo masyadong kita, di ba? So, ganun lang. At syempre, setting spray. Para mag-set yung mukha mo hanggang mamaya. Di ba? Yan! And this one is from NYX din. Ito ay matte finish. Fini matte. Nakalagay. Matte siya. So, hindi siya yung shiny-shiny yung mukha mo mamaya. Spray mo lang siya. Ayan na. Finish na. Diba? May look for tonight. Thank you guys. Ayan. Finish na. Simple lang. Diba? Thank you for watching again. We'll see you again in my next video. Bye for now.